Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon Radyo Balitang Bayan. Maghahatid sa inyo ng mga pangyayari at kaganapan sa ating lipunan direkta mismo sa pinangyarihan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Mga police and hospital reports, City Hall, Capitol, Military, PNP at iba't ibang lugar na ating nasasakupan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program hosts. Mangilologay kami kabaloyan na masantos maabig magayagan na kabuasan po daski namin. Ipaparuntala kabaloyan sa programa Balitang Bayan numero 1 Morning Edition. Kada sayan ang sayan ang butolya kabuasan kabaloyan na Miyerkules Pitsa 15 at bulan nagagik na Disyembre 2021. Bakteryo na lingkor, Action Joel Balolong, Technical Control, Aksyon Nathaniel Obero, Jad ngaran Nasari kabiyangan na Aksyon Radio Reporter, Yawatan ni Rada Pawayman alutor ni Nasaray Balita Impormasyon, Balita Komentaryo, Serbisyo Publiko Agagik, dasayan na kabuasan kabaluyan na Miyerkules. Ang butol agagik kasusiplog na dagom, tatalaga ng butol agagik susiplog na dagom, od sarayan kaplusan. Antay latan, basta no manasingger lagagik. So tatawagan tayo na piyesta inkyana kabaluyan, pabutul sa panahon. Anggad bulan na kapag liyay bulan na Marso, kabubagta man slow down niya, kabubagta summer la. Kabubagta ang putang mga agagik. It's a summer vacation kwanda. Pero ang kapulami summer vacation nata nagagik ha. Naging na atan na-transfer la so sa amay duwaran bulan na bakasyon at sa amay panahon na mabmaura nagagik at sararayan kaplusan. Diba? Sa verse of the day tayo sayang kabosan malalapod Book of Hebrews chapter 11 verse 22 to 23. Kaning kwento agagik, by faith Joseph when he died made mention of the departing of the children of Israel and give commandment concerning his bones. By faith, Moses, when he was born, was hid 3 months of his parents, because he was a proper child, and they were not afraid of the king's commandment. Hebrews chapter 11, verse 22 to 23 tan kabaluyan, para sa amin itanagagik, kadasayan kabosan. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo, DJ Kailukuan ti Pangasinan, maayo nga buklas kumuy amin di tanod Western Pangasinan. Amin nyularan puro-puron Pangasinan si kabaluyan. Siyempre naman, ilulugay mi kayo na sapit-sapit, maaliwalas. Pang ya kabosan nagagik na Miyerkules po sikin namin kabaluyan. Impunto alas 6 agagik sa oras tila dasayan na kabosan. Lawan tiray balita. Pero mas marakrakop labay kon idaladat nid si kayo kabaluyan sa kipapasan na COVID dintiron Pilipinas da sarayan pang kanaunawa, di ba? Pinaka-the best piano na monitor tayo bagamat ang gamanuntan iyadjad sarayan kapusan at mismon wala tayo agagik at amay luris sila. Pero antis na sata namin balot kabaluyan, palubantin ni report ng Action GC Perez, nagkalulad si Bagyon si Odette, ya signal number 1 inatagila da patiran area sa Gagik. Lapod kinan tropical storm Odette kabaluy agagik. Kabatan tipa, panamaglen ng Action GC Perez. Action GC Kagawad, please come in. Yes, Action Joel Swil Day. At sayan aga ba? December 15, nayarin aramay arum unsabay mo. Iramay 13 months kita, araramay arum ang kumpanya, saramay walang private store. At ang sayan ako kanyan, ilanuan so dakulya shippers, aray jad malls, aray mansali na ang tukaman iran nakukulan ng lava para sayay Pasko,
lalo arat ay Christmas before. Nani, DTI, walay pasalita yun balitad saratan. In the meantime, ay sukipapasa na panahon natin. Yes, Walalag Philippine Area of Responsibility sa bagyon si Odette Rice International name to niya. Dan aya at wala na 100 km per hour. Sa may kasi ito, ditan at pati Caraga, Surigao, Pantura, ang Mindanao, yang Eastern Visayan region. Aya at silalo ni Manlanpol, ang ng bus, nakabasan, at Caraga region, ya nayari kung kasil niya. At sa 100 kilometer per hour to 145 kilometers per hour, ya dagunto. Signal number 1 na press to Magilatan at party southern Philippines region, Visayas, and Mindanao Action Joel. Share line so dominante balot. Ya kipapaso na panahon ya Northern Luzon, ya kaibala sa Pangasinan. Gabay itong Ibagaya, share line plus Amihan, wala mo so lugar, ya uranon to. Sadsayan Agaw na Swildo. At Northern Luzon, abay lang sa Pangasinan niya, so sa may rin makalikna na panuran to na sayan sa basan. Ito lang po sa tayo tatawag ay Amihan plus share line. Nami pan-aabot, pan-aapag, naputang, betul. Katuya sa may sakit sa may tatawagan daw. No? Akin, at walay bagyo, at sarayin panahon lang na Disyembre, yang gano ang butula. Ang tayo dyan karagatan, lalo na dyan ay Isla Pilas Pasipiko, wala rin tayo parte ang putangan to. Ay bagyo kasi natitibukal yan, dyan pa na magli na sa may pantutok na putang tambutel. Aliwang butel tambutel. Mas maksil sa may bagyo, no bilang ang putang-putang sa may karagatan plus butel, man na laukantan, si Katuya, yan nagagawa ay maksilya bagyo, last days na kada taon, Action Joel. Kanya na inatong angkon, ang matulanan bubunigyan ng taon nila, at akin mas maksil. So bagyo, sayan parte na region of Pilipinas, because of these mixtures of warm and cold, yakatuti mas mapakasil na sa Tuya bagyo. Although dyan si Katayo, dyan Northern Luzon, ang ngalin na aaga na abot na bagyo ya, because of this ay Siberian winds, ay plus mat ya silplog, mas plus ya pressure na dagom at tagay, ya atan sa may aaboton to, sa kaya warm air at dagat Pasipiko, ya sa napoformulate itan, ya magmalyo ya bagyon, maksil lante, sa titan laok na ang petang dan ang betul. Sa kultur sa may sa kaya simplin explanation na ay bagyo na akin mas maksil last days na kada taon, lalo na sa parte Mindanao dan Southern Philippines, dawa na sa tay warm and cold, yaman uok, yaman papakasil na sa kaya bagyo. Action Joel. So dyan si Katayo ay, since Amihan tayo, alwaran na aramay sumisigay tayo'y mampalaot, tagtagli so sa may gale warning, aray do sumisigay tayo, buridulara, aglara nakakataksa yan do, pero mas marakop nin, man siguro kayon agni uloloob, o din ang tataksay, laot lapor tagtagay, 4 to 5 meters to 6 meters, the China Sea, ya nayarin makatiksutan at sa fishing industry at sa rayang paron Action Joel gawa na sa tay Maraluyon ya ipapasan na dayat. Si Katuya so report, malalapon ito green action Jesse Perez.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Maraming salamat, Action JC Perez sa dasatan niya balita. Kabaton timot sa report ng Action Jeric Pasilyao. Action Jeric, please come in. Yes, Action Joel, umaasa umano ang Department of Education Region 1 na madaragdagan pa ang bilang ng basic education institutions dito sa region na lalakok sa in-person classes sa susunod na taon. Sa online press conference kahapon, sinabi ni DepEd Region 1 Project Development Officer Darius Nieto na patuloy ang kanilang isinasagawang assessment sa lahat ng mga paaralan sa region upang makalakok sa planong pagbubukas ng mas maraming paaralan hinggil sa pagsasagawa ng limited face-to-face classes. Sa ngayon, nasa 19 na mga basic school institutions pa lamang ang pinayagang makapagsagawa ng pilot run ng in-person classes na magtatapos naman sa January 31, 2022. Ayon sa kanya, buwan-buwan nagkakaroon ng assessment report ang lahat ng mga eskwelahan upang makita ang kahandaan ng mga ito sa pagsasagawa ng in-person classes. Partikular anya nilang tinitignan ang mga panuntunang itinakda ng Department of Health upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro, magulang at iba pa. Bukod dito, naglalatag na rin umano ng contingency plans ang pamunuan ng DepEd hinggil sa banta ng Omicron variant. Isa umano sa mga ito ang patuloy nilang paghihikayat sa kanilang teaching and non-teaching personnel sa region na magpabakuna kontra COVID-19, gayon din ang iba pang mga stakeholders. Sa katunayan, marami na umanong mga guro at mga estudyante edad 12 hanggang 17 ang nabakunahan sa region na maaaring makalakok sa pagsasagawa ng limited face-to-face classes sa susunod na taon. Yan ang balita mula sa gitna ng aksyon. Jeric Pasilyao, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio Live Report. Maraming salamat, Action Jeric Pasilyao. Dasatan niya balita. Ang awito do oras tila, alas 6:10 na po ng umaga. Wadyagagi kalanti pan magano kabaluyan. Iraraya so update the COVID dinteron Pilipinas. Buong Pilipinas kabaluyan. As of today, 235 agagik sunay kurit. Ya COVID update dinteron Pilipinas. Si aktibe ya kaso pimulaglad 10,526. Sa total cases la agagik malapod gapoy-gapo 2,836,868. Sa recoveries tila 2,775,991. Katon si active ya kaso natitilak 10,526. Sa death ballot agagik at imabot laod 50,351 kada sararayan kaplusan. Ja balot Pangasinan. Nang nangantimot balot agagik jad Pangasinan kabaluyan ha. Tapyano na amtan tayo agagik ya. Kadintiron Pangasinan. Naniguno yan ta nagagik ya. Nang nangantayo agagik kada sarayan nga kaplusan. So, COVID update jad dintiron Pangasinan. Misalamat tayo tapabagsak matya agagik. Anggad sararayan pangkanaunawa. Ilulugay ko pa kabaluyan, irarama If4, ditanod munisipyo na Santa Barbara. Araraya agagik at If4 ya tinagurian kabaluyan, taga-Manyubra, taga-Yakayat, agagik na nanduruma iran agagik iran pangkwarta tiklan. Nasaraya no de kaplusan, nasay mayor mo, Action Nathaniel. Amit tinawag dan If4 agagik. Talaga naman dyan dagupan, walay kwadro di jab, kwadro di alas. Walay kwadro di, walay joker ni. Kabaluyan. Jabalot na mata, walay If4 agagik ya. Iya si Karay, taga-Manyubra agagik. Taga-Yakayak, kabaluyan. Inorso niyaren na pangkwarta tiklan. Na Mr. Action Predict, karoban niya balita. Action Predict, please come in. Maaksyong umaga at action na Joel, isang tricycle driver arestado sa San Carlos City nang ito'y mahulihan ng illegal na droga. Sa report ni OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Luis Bintura, alas 12:55 ng hapon, ang Duty Tactical Motorcycle Riding Unit ng San Carlos City Police ay nagsagawa ng uplansita sa barangay Magtaking ng naturang syudad kung saan
ay naaresto itong si Milan Bautista Edi Guzman, 40 anyos, may asawa, high school graduate, tricycle driver at residente ng barangay Ilang ng nasabing syudad hinggil sa paglabag sa Article 2, Section 11 ng Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. At ito ay nakuha na ng isang headset transparent plastic sachet ng shabu. At yung kanyang tricycle ay nasita ito nitong mga TRMU at dahil ito sa traffic violation at natuklasan pinagmamaneho ng walang lisensya. Habang hinahanapan ng mga kulang papeles ang kanyang motorsiklo na tumambad sa nakabukas na box nung sa sidecar, yung sa pagitan ng driver at saka nung sidecar. Doon kinuha yung rehistro ng motor at pagkatapos may ipinitik sa ilalim ng tricycle nang ititingnan sa ilalim nung ipabantihin ng konti yung tricycle, kinuha yung itinapon. Dito nakuha na ang isang plastic sachet ng shabu. Sa ngayon ito nasa likod ng Rias Tabacal ng San Carlos City PNP. Nasampahan na rin ito ng kaso sa City Prosecutor's Office ng paglabag sa Republic Act 9165. Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Fajardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat, Action Freddy Pardo, dasatan niya balita, ngawit da oras tila, alas 6:15 laod da kabosan. Kumpawil kami kabaloyan at programang Balitang Bayan, numero 1 morning edition, kumpawil kami kabaloyan, kasumpalan na komersyal. Diyan na palabas yung pigay toon. Lanang yun kaantabay sa Action Radio. Aksyon Radio. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa alas 6:25 na po ng umaga. Ulitin ko pa agagi ka ilulugay mi kabaluyan irarama na ilulugay kura agagi tani papilugay da. Ararami tinaguriang ifur ditan munisipyo na Santa Barbara. Sikara Sutagaya kayak sikara kuno agagi kung tatabalaran natan. Naruma mo libilbil da kabaluyan. Akin na aruma libilbil dararen ifur agagi kod obserbasyon na sari totoo. Pero sari empleyado balot agagi kay gagangganda kaskasira. Nagirun tumbok irarami empleyado kabaluyan tasu-tasuon dara. Panon katuwata na ifur agagi ka ed munisipyo na Santa Barbara. Magangano agagi tapalubon tini report umpapawil action Freddy Pardo lakay please come in. Maksong umaga muli Asun Joel dahil sa pinaigting ng Pangasinan na PNP ang operasyon kontra illegal na droga. Dalawang hinihinalang involved sa operasyon ng drugs sa magkahiwalay na lugar ng Pangasinan ang naaresto ng mga kapulisan. Alas 4:35 ng madaling araw kahapon, nagsagawa ang Orbis Tondo Drug Enforcement Team ng operasyon kontra droga na nagresulta ng pagka-aresto sa suspect na si Christian Galano E. Vergara, 20 anyos, high school graduate, delivery boy, residente ng Bugtong Bulo, mga tarim. At nagresponde sa lugar ang mga kapulisan matapos makatanggap umano ng tawag sa telepono. Kasi nasabi na may concerned citizen na tumawag sa kanila yung mayroon daw nagaganap na patsesyon sa naturang lugar along Wawa Road sa Barangay Poblasyon. At agad namang nagresponde ang kapulisan at ang naabutan na lamang doon ay ang suspect. At nang evidence ito ay nakuha sa kanyang pag-iingat ang dalawang heat-seal transparent plastic sachet na naglalaman ng shabu na may timbang na 0.3 grams at may standard drug price na 2,040 pesos. Sa ngayon ito ay nasa kustodiya ng Orbis Tondo PNP at nasampahan na ito ng kaso ng paglabag sa Republic Act 9165.
Samantala sa Ordaneta City, alauna 40 ng hapon kahapon, sa barangay Anunas, particularly sa Zone 7, Ordaneta City, joint operation naman ito na isinagawa ng Ordaneta PNP, Regional Drug Enforcement Unit ng PO1 at ng Drug Enforcement Unit ng Pangasinan PPO kasama ang 2nd Provincial Mobile Post na nakabase sa Tayog at nagresulta ng pagka-aresto kay Alex Istantino Ibinuya, 26 anyos, tricycle driver at residente ng Zone 6, Barangay Bayawas, Ordaneta City. At ito'y nakuha ng 2 pirasong headset and plastic sachet na may timbang na 1.21 grams at may halagang 7,480 pesos. Baybas ito at yung 500 peso bill na ginamit na mark money ay nabawi rin sa suspect. Kahapon, nasampahan na rin ito ng kaso sa City Prosecutor's Office ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mula sa gitna ng aksyon Freddy Fajardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio Live Report. Maraming salamat, Aksyon Freddy Pardo, dasatan niya balita, alas 6:28 na po ng umaga. Wadya agagik ka sa monitoring updated Pangasinan. Aso alas 6 agagik ng Karuman, December 14. Walay animera agagik. Pero grabe kakabalag to Pons to engineer Nathaniel, naduduling ang kalalingan. Ay, jayod kina, ay side ko ay ha. Ang kakabalag kasi, mas lalo naduduling ang kalalingan, aganiyarin pamulagan na diisit ya. Awa, paano ba pinabalag ko ito niyan tampulay? Palbalag na naduduling ang kalalingan eh. Ang ganun kabalo yan ha. Tas siyempre, mamasing grade shock. Di, insan medyo mabulas-las mo ni linggis na matat. Katun pa pamulag mo pa diisit. Ayan. Mga ganun agagi, kata... Ang gano'n la kabalo yan, tapamumulagang ko'y di isot agagik, tani. Medyo maka-idol, aga kabalo yan niya, dasarayan na kaplusan. Aga sami pounds to niya. Ya, talagang, magano agagik, tapian untan at, may alon untan tun balbalog kabalo yan, jad monitor ko ay tani. Singara, dugagagik at, atan, dugalatan. Ay na naman, nagayla kakabalag to. Naninirbyusak, singa matay duwag di amay. Aka nang napusang kantaw. Pagli agagik na palanday. Insan usila siyang usilandan niya. Sa COVID update, buong Pangasinan, sa confirm niya kaso ng Karuman, Animira lambangat agagik, duara so recoveries tayo. Katon pimulaglas so aktibe kason talumplutan talo. Idasal tayo agagi kaya magmalo a COVID free tilang tuloy-tuloy kabaloyan ha. Duara balot so maro magagi kaya death kabaloyan lapod COVID. Katon sa iya death agagik at Kimmalabla Kimmalabla kabaloyan 1,220 sararayan na kaplusan. Si kada bali agagik yan say mumonitoron da bagamat abububalan maong kabaluyan. May salamat yung agagik. Banitan mapandan pareha sa Limara, Sangkintin, Talora, Alcala, Mangaldan, Natividad, San Carlos City, pare-pareha siran Duara, Anda Basista, Bautista, Bayambang, Bugalyon, Kalasyaw, Malasiki, Rosales, Sampabian, Santa Maria, Ordanita, Villasis, San Sansaki, agagik. So, COVID tayo kabaluyan. All the rest, agagik layag kulabit lang baloy. Siyempre naman, zero COVID la agagik. Bali na mga taramtan, bali na linggayan. So, nalapuan to, imay nandi ay kapalaran agagik lapod COVID dasarayan kaplusan. Say paway balot matod perya ng bayan nararami man tutupot mo agagik. Say pawayad kabuasan at perya ng bayan 8.39, Jad ngaram 9.11, Jabalot at labi 33.38 agagik. At na so pawayad perya ng bayan niya sa nagaw nun Karuman. Ulitin ko, 8.39 kabuasan, Jad ngaram 9.11,
Jad extra draw ballot agagik 33-38. Atan sa pawayad pirihan ng bayan Kabaluyan niya sanagaw sana nakaruman. Diyan naman po sa bayan po ng Sual, nagpapasalamat si Mayor Dong Kalugay sa pagbisita ng mga pamunuan ng Philippine Navy sa pamumuno ni Commander Freddy C. Parpan, Commanding Officer LC-288. Matatandang nanunutan nyo agagik sa BRP Waray. BRP Waray at wala aya at Municipal Waters na Sual. Dan siniguro ng Mayor Dong susuporta ng LGU tansari programa ng Hukbong Dagat at Pilipinas tan pangitar na proteksyon yung mangitar na proteksyon at sari teritoryo laban at sari Banyaga, Kabaluyan. Si Mayor Dong Kalugay matagagik so mismo na ang idaulo at ang idaulo agagik at mismo na impangitar na ayuda at saray tagara siwasiw is piyan na siguro so patuloy tan ni paliknas at barangay so kada senansa kaya suwalinya nagagik nakakataba po ng puso ang inyong mainit na pagtanggap at pag nag-umapaw na pagmamahal kuanan Mayor Dong Kalugay. Ararami taga Sitio Bayto agagik at barangay poblasyon yayat ibabagadatan wala rin usarundaya lapo ko nood abayaglan request siya agad napapansin niya na atake katoy singagi natiyan to Kabaluyan tama na yan natid cancer agagik aga na si Juan Dararama taga Bayto Kabaluyan Bayto Kabaluyan Sitio Bayto araraya agagik at si Konda noon pa man pag gusto namin makipag-usap sa mayor na gusto naming makipag-dialogue at iparating namin ang aming mga hinaing doon. Hindi namin nakakausap ang mayor. Ngayon lang namin nakarap si mayor. Si Mayor Dong Kalugay pero nung kapanahonan ng mga pinalitan niya, hindi namin nakakausap yan. Hindi namin alam kung nakakarating yung sulat namin sa kanya. Kwanda niya agagik. Palapagitan na mismo kabataan, leader na kabataan di man, tanuntan mo at sa amin chieftain damman nagagik. Lapod saya at ipapasabi mo't Kabaluyan ng Mayor Dong Kalugay, subayanihan, bakunahan, ligtas, lakas buong Pilipinas, National Vaccination Days agagik. Ayan agaw na buwas ay 15, 16, and 17. Ay agagik arami first dose adult Kabaluyan at nagawa at bara Sitio Pag-asa at ang tanagagi ka Jadbali na Sultan and then nabuwas arami ng first dose adults now first dose adults and first dose adult na Sinovac first and second dose na 12 to 17 years old Pfizer first dose na adult Sinovac AstraZeneca dyan Sitio Punta at ang nagagik para katanong ubat yunira nagawayan namin at Municipal Sports Complex Poblasyon Sual Alasot so yang gadaga na sumpal no wala rito po yun may mga karagdagan pang mga katanungan po kayo dyan sa bayan po ng Sual sa gaganaping National Vaccination Days na mag-umpisa ngayong araw hanggang sa 17 ay tumawag po kayo sa 0917-548-0334 mga kaibigan para tupot yun nira agagik kaya di ba? Diyan karuman niya balita alas 6:35 na po ng umaga. Payol kami agagik. Basan ko rin text messages yura. Wala basak dyan. Action Joel for your information at sararata F4. Kuanda, si karararata natan so matataba diyan munisipyo mi. Si karararata tagayakayak nasa pundo na baloy. Katun matataba lara. Kuanda, ay simpre mo tagayakayak kira agagik. Iraraya Kabaluyan ini wala ninam ko si kwento niya bayaan nyo na po yung F4 dahil alabas lara kunda sila kwento ni niya na po sila dahil may na sa barangay Lut nagrereklamo ang maraming mga farmers na dati nagtatanim ng tabako galit sila kay De Los Santos kasi yung pundo ng tabako ginamit ng panggawa ng kalsada mga kaibigan ako po my goodness saya po Ginoo strictly kuwad satan Totoo po yun, sabi ng mga farmers. Kaya sabi ng mga farmers, ibang ugali ng mayor natin ngayon. Kunto niya, alabalabas, konda. Alabalabas lang itataba to. Kabagagi kya. Kung tan tumatad sa rarate, F4 agagi ka. Naman.
Magangganot, alas 6:36 sa Gagik, hanap buhay muna tayo. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay Aksyon Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Radyo. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa alas 6:43 na po ng umaga. Tuloy-tuloy tini agagi kadasayan na kabusan. Good morning Patan, masanto siya kabusan po. Pero nga ramdaman na Amerika agagi si Dr. Mauro ni Pomusino kabaluyan. Sa kaya aktibo agagi kaya kabaluyan miyad Santa Barbara. Yan ang graduated Don Daniel Maramba National High School. Yan mga itutulak agagi. At saya ay so pantulong para di scholar kabaluyan at sa rin ang graduate mo at yung mahirap bilay di tanod Don Daniel Maramba National High School. Katon natin wala asosyasyon da Santa Barbara Pangasinan Association of America Incorporated. I personally mourn ipapasabi mi agagig supiang bagya at sa insiputod sayan bilay ng Dr. Victor Bautista ng karuman December 13 at MA Hospital Asinggaria at Newton Residence na niya agagi kya lapo di stroke si Kuya Victor at Santa Barbara High School Class 1958 78 anyos dala kuha ng Dr. ni Pomusino soon to be 79 at saya ito ay December 23 sa hermano danyan si ex-mayor Atty. Feliciano Atos Bautista Dr. Jose Piping tan late engineer Lito and ex-municipal councilor Isupo Bautista si Sukararay Agagi da kabaluyan si Karagagi kat kapisaga puso da si Dr. Grace tan anak dan si Dexter Enjoy tan si virtual church service at nagawa at birthday dan no December 23 sa family manisyo na further notice letter kwanto niya na Dr. Mauro ni Pomusino kabandaan miray agagi kya dito sa Santa Barbara balot wala lara kabaluyan at Amerika agagi di man lara ng settle kabaluyan nandin binuda sa Santa Barbara Pangasinan Association of America Incorporated kabaluyan iayagagi kat si Karamot sun tutulong at amayamiran kabaluyan mira yaw man paaral agagi kami markapan aral ira kabaluyan hay balot walang ipasabadi dyan asikaso yung lutan ulitan yung kampanya tani aga nasabaan ko no sa kwarta ng jabi manlip-lip pa pero sa iyo sa rento niya at kwarta na baloy kabaluyan pasyar ka Manod Plaza Engineer Nathaniel nanang mura rami gagundan ng project grabe bilito flower pot agagiktan flower box tan inidal laba lang natal sa gagik masulo gaya libili dararama na project makapanervyos sa gagik likudlad makapanervyos kabaluyan agay libili na sararama na proyekto siran na gagawin tanod plaza may agagi kay agdalabay pangkakasakyan tano pangkakasakyan makalula katon si ginawa da kinatag-katag da insan niya presyo to ay pero agay libili ninsan siya pigara-lara agay ki engineer kontraktor sa katungtong tayo kung dararama rin dandak laba na 10 million at saya bro marakop ni nan saya gawong ko sa ginawa da kung dagagi kya grabe suprapit to niya kabaluyan ud satan talaga na aanamuton de pangkanaunawa di bali talon si karimang bayar talon mo't ita nagagik si mambayar kabaluyan si kitiran umbaloy no panaunlay panagbayar agagik si kaskasan ya mambayar mo't agagik kya yung instrumento ay sunsublay ya mayor kani sigurado nagmula makapawiltan agagik kay o da mismo na ipapanang ng tunya na tuition da sararayan kaplusan Nathan, good morning sa iyo. Si Delia Cabais po ito. Ay, Ma'am Delia, good morning po da si kayo. Kumusta kila? Good morning po da si kayo. And then another po, sir. Pananisya dari pagano ingkena kuno. Agira man baba si Biblia. Agtilan na pagapandidibati ang tanagagik so December 25. Kabaluyan ta. No pandibati ang tinita nagagik. Tagmaya talaga kasulatod Bible. So ingkena nakatawan tinu si Kristo. Pero lapod katulatin ni Gataragagik, hindi naman po yung kasalanan. No silibra mo, di no ag mo silibran kabaluyan, di ba? Amin mo, may babagay Merry Christmas. Ag mo labay so, ag mo panisya Christmas, pero mga wak kay Christmas mo, paano tutan di agtilaw no sa lagagik, talo mo iya kasalanan. No man silibra kay Christmas, o dinog ka man celebrate Christmas. Kasi Christmas agagik, kad sari man na siya Diyos sa katuan, every day, every month, every year.
Ang gano'n ang tunagaw agagig, di ba? Si Katon na puli ng tilatan kabalo yan. Talaga nung talabala agagig. Hindi naman po kasalanan yan. Sir, nagbukas na rin ang mga piryahan. Kaya tuwang-tuwa ang mga operator at mga mananaya ng piryahan. Magano pa? Sila ba ito ibabagay? Arami piryanod. Pagkatuti sa kaya pangkwakwarta tiklanda mo ta? O sa piyesta, tapos katumot na nagagig, so mampapadakil na totoo. Nagbukas na rin ang mga piryahan, kaya tuwang-tuwa ang mga operator at mga mananaya ng piryahan. Bukod dyan, isa sa mga tuwang-tuwa ay si Secretary Teddy Locsin ng DFA kasi pwede na siyang maglaro ng drop ball. Naman. Kaya nga si Kwanda, somebody drop the ball, somebody drop the ball again. Kunto niya agagig. But sa may 50 million a per day ringgilya para COVID. My goodness! Lulugayan ko pa mat iray midwife me, maganggana, da barangay Kakaritan. Talaga naman. Yaya at makulikulid serbisyo. Araya gagig si Madam Jubel Cancino, Ani Caranto, and then Gloria Macalanda, Tansari Kiba Mia, BHW. Officials, makuli-kuli dyan barangay Kakaritan, dadawluan ng President Ronald Tamundong. Tan siyempre si Kapitana mi, Gloria Canilang, sinalugay si Madam Berinya Cancino Munda Cruz. Another po agagik kaya, good morning po, kwanto niya, totoo talaga ang sinasabi nila na kapag naging kaibigan ka ng presidente, hindi kanya iiwan, katulad ni Bungo, umatras na siya. Umatras din ang presidente. Kaya naniniwala ko na hindi rin niya iwanan si Michael Yang ang nasasangkot sa Parmal issue. Siyempre naman, tugtuwa ta nagagi. Katon na, naku po. Anyway, nangyari na po ang hindi dapat mangyari. Kaya kawawang sambayan ng Pilipino. Kaya dyan 2022 agagik, manunod tayo, no panuntin mampili. Nasararate magmaliw, ya leader tayo. O darapon niya, anong taon lamon. Mabuhay, malasiki, saksakili, COVID positive, go, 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 malasiki, kaya nating maging COVID-free. Siyempre naman. Huwag kinimang COVID-free, di tanod malasiki agagik, wali balaga problema. At manuuli yun di tanagagik. At na payapay labang nga tayo. Kanyak amin. Ang kaputi kanya daw, kanyak amin. Atun payapay labang nga. At least, imari so pa nagpayapay ito niya. Good di po, pakibati kami dito sa Bye-bye Pulong West, Beron, Peralta. Good morning po. Bye-bye Pulong West. Ang kwantabalo, ninirabalo, tagdumalabi nila. But anyway, binasak lagagi ka. Good morning po, sige namin. Ditanad, bye-bye Pulong West, by Beron, Peralta. Good morning sir. Pagibati po ang mga Friends Forever, si Rose Passion at Minda Sabangan. Salamat po. Good morning po, sige namin. Friends Forever, alwar kayo drop ball. Walay, kunto jay, alwar kayo drop ball, tawalin ang bikol. Makasingag, mas kasingag ta. Ito, ulitin ko pa. Alwar kayo drop ball, walay ng bikol. Makasingag agto na amtaan. 50 to 100 kina, natalo dito. Talaga. Tagalitsyon ng manok. My goodness. Ha? Jad, king kuno. Jad, pusurubyo. Talaga, 50 to 100 kila talo. Ang yan sasawagagik yan. Talulukon dakila ba dyan talaga rarati drop ball kabalo yan? Ay, naku po. Yari na po tayo niyan, mga kaibigan. Kaya ingat-ingat po tayo. Tuloy-tuloy tini agagi ka, pero maganggano talaang kumot balot iraraya. So aram nira, iran na mambabantay pa na maglay na Facebook Live. But nani kuno yan? Maganggano lang ba nga ta? Uy, sa Team Energy nagbigay ng ayuda sa Pangasinan dahil may tiwala sila sa Pangasinan. At ang tiwala na yan po mga kaibigan, nakikita po nila. Kaya ho, maraming mga untutulong agagik dyan, luyag na Pangasinan agagik ya, tag nadadarak, so basemon, iiterdaran niya. Mga gano kabalo yan, tani alas 6:52 na po ng umaga, commercial yun magano. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World Class.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy tini kabaloyan, antis kun basa nagagik iraraya ay. So, mismo na mambabantay pa na maglay na Facebook Live na Action Radio. Sa kini agagik ya breaking news kabaloyan ha. Palubantipan magano agagik sa report na Action Freddy Pardo sa kaya kapitan. At bali na kalasyaw inaristuya aking kasi. Action Freddy sa detalye, please come in. Yes, Aksyong Umaga, muli Aksyon Joel, at nagugulumihaman nga ngayon ang mga taga-Kalasyaw, particularly mga taga-Barangay Sungkoy, sa pagka-aresto sa kanilang barangay kapitan na si Kapitan Romy Espinosa, 47 anyos, incumbent at residente ng incumbent barangay chairman at residente ng Barangay Sungkoy. Inaresto ito kagabi alas 8:04 ng gabi sa Poblacion West. Nagulat itong si Kapitan kung bakit siya hinuhuli ng mga pulis. Pinakitaan siya ng warrant of arrest na galing pinalabas ng MTC First Edition region dito sa Kalasyaw na may petsang December 14, kahapon din lamang. So, sumunod siya, sumama at ngayon nasa kustudiya ng PNP Kalasyaw. Pinagkalooban naman siya ng 18,000 pesos na piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Magugulitang itong si Kapitan na Espinosa ang nagreklamo sa pulis laban dito sa bodyguard nitong si Consilor Danoli na umano ay pinaputokan siya ng baril doon sa Barangay Sungkoy. At sinampahan niya ng kaso. Napatakbo si Kapitan Romy doon sa isang lugar dahil nga sa yung mga bodyguard nitong si Danoli ang nagpaputok sa kanya. Akalain mo yung pinasukang lugar ay hindi naman dito sa bodyguard ni Danoli, pero itong nagsampa ng kaso na violation ng domicile, parang trespassing ba? Yon ang nangyari kung bakit na-issuehan ng warrant of arrest at hindi man lamang nakatanggap ng summon o ng subpena itong si Kapitan Espinosa umano para sana masagot yung reklamo laban sa kanya. So ngayon naghahanda ang kampo ng Kapitan ng 18,000 pesos na piyansa anytime today. Magpipiyansa ito para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Mula sa gitna ng aksyon. Aksyon Freddy Pardo, nawala ako. Aksyon Freddy Pardo uno sa aksyon uno sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio. Live report. Maraming salamat, Action Freddy Pardo, da sa atin niya balita. Kabaluyan, naku po magano gagik, tanaan ni tila dalad na sa Arumniran balita, pero good morning ni Kabaluyan, radakinan Sir Rodolfo Aguilar, Lucas Andamot, suwa bulang siguro, kwanto niya gantala bangatan, nang nanglabatad manuntong bukiran agaw. Ma'am Mercy Carion, good morning po des kayo.
Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, magandang umaga. Susan Gold, nagtataka ako kung bakit ibinaling ng mga tao ang kanilang mga mata sa bitcoins at forex trading na alam nilang sila ang pananampalataya at kinabukasan ng mundo. Ang bitcoin at forex trading ay isa sa mga pinakabangag online na negosyong ang haba. Mga kaibigan, kaya maraming salamat po Gagi kada sararata ni Ran na reaksyon nyo o da sararayan na kaplusan kabaluyan. Ay, naku po. Mga gano Gagi, pigara ni Ira kabaluyan eh. Good morning po, da saray kabandaan mi na Nathaniel Lubero. Ditanad Bali na Santa Barbara. Magandang umaga po, kabaluyan. Da kinan Brad Ibe. Bang Ibe, good morning. Brad Jumar, Brad Arnold, Brad Crisanto, Brother Miles, Brother Chris, Brother Boy, Sister Rose, Sister Flores, Sister Fatima, magandang umaga po. Saray makukuli ra kabaluyan, yung grupo na kababaihan di tanod Barangay Dalungge, si Madam Precious, si Konto, pabati po't masipag na napakaganda na aming midwife, Madam Precious De Vera, Kagawad Gina Fernandez, Madam Lorna Tan, Catherine Manuel, BHW po ang mga yan, Kagawad Nida De Vera, Kagawad Alicia Tigno. Magandang umaga po sa inyo Agagi, sayan Kabusan. Mayami ni Agagi Kirajay, so mambabantay pa na maglay na Facebook Live na Action Radio. Sayan Kabusan, pero pasensya kili mo lagagagi, tani. At atrasado kaya ni Isher Agagi, katon atrasado mo. So mismo impaka lukasan ko dya. Manong bin ka mo Villanos, Silent Waters, runs deep, that's our team. Kurikitan. And then, Kagawad Carlos Benito, good morning po das kayo. Sir Hill Maliknam, magandang umaga din po, watching from San Carlos City. Si Kagawad Carlos Benito, Barangay Maningdingitan ha, Santa Barbara. Sir Alan Rosario Pabiana, magandang umaga din po. Sir Leo de la Cruz, magandang umaga din po. Maki Salazar Soriano, good morning po, lugayang kupay tatay ko Macho Soriano, birthday danatan, 66 years old. Happy birthday po at tatay Macho Soriano na Barangay Minis Mapandan. Sir Fredo Pagkil, watching from FB Live from Mangaldan, BHW Sarabianan naman. Good morning po. Das kayo namin nagaging. Si Sir Fredo Pagkil, live perbianan from La Union, imbang bigat ka na kayo amin na po. J. La Union, Sir Salva Marcansino, magandang umaga po. Sir Noy Mislang, good morning po. Sir Herberto Quintans, kumusta na po kayo? Manong Bingab, good morning po si kayo. And then, Ma'am Lerma Jubinal, good morning po. And then, Alan Rosario Pabiana, from Alan Pabiana family of Tubuan, Labrador. Good morning po si kinamin. Ma'am Merly de Guzman Conte, Sir Samuel Almasan, Ma'am Precious Jim San Quintin. And then, Ma'am Belia Belimenes, magandang umaga po sa inyong lahat. Hanggang pala malam may oras may agagi, kulit yung kami nakantabay na anil programan MIB, mga isyo ng bayan. Alas 7:30 hanggang alas 9. Tabayanan nyo po mga kaibigan, Aksyon Radyo Balita nakantabay yo, Aksyon na Jeric Pasilyaw, and Aksyon Claire de Guzman. Naku po, sana nilalawari walad nunod ko. Kabaluyan, kan kilabat, Aksyon na Nathaniel Lubero. Pil kami na niya, agagi kya, kad programan MIB. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon!
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo